Hi guys! Today we're going to review the INCO 20 volts Lithium-Ion Cordless Impact Drill. This is Danz Garage, and I'm the jack of all trades. It's hard to breathe, but that's alright. Hush. Guys, sa lahat ng power tools, the impact drill is the first and most important tool that you must have. Kahit siguro mga hindi DIYers ay meron nito sa bahay. Dahil at some point ay kakailanganin natin ito sa bahay. For example, maghahang tayo ng picture frame. You don't want to damage that beautiful wall, lalong-lalo na kung kapipintura lang ito. And also, marami pa itong gamit sa bahay like pagsasampay ng kurtina, pagpapako nito, at marami pa iba. Dahil pagpapako lang at martilyo ang ginamit natin ay maaaring mag-crack ang ating wall. Dahil most of the time ay sumasablay yung pagpapako natin at napipit-pit pa natin yung mga kamay natin habang nagpapako. Ouch! Kaya madalas tayong kinukulit ng ating mga asawa, Daddy, kailan mo ba isasabit yung picture frame? Daddy, kailan mo ba ikakabit yung kortina? So this is the more finer solution for us. So what I'm going to show you right now is the INCO 20 volts Lithium-Ion Cordless Impact Drill. Medyo matagal ko na itong gamit and I'm going to tell you na it's battle hardened na. This thing made my life easier around the house and in the garage. And I can also tell you that it would do the same for you. So now let's see what I am bragging about. So ito siya. And it comes with a hard case. Open this up. So ito yung kanyang manual. Nabasa ko na yan. So, charger. So habang ginagawa natin to, let's charge the batteries. So pa-plug lang natin to. And let's take one of the batteries. Tingnan natin. This one's still fully charged. As you can see. This other one, fully charged pa rin. Pero pakita ko sa inyo kung paano siya tina-charge. So, nakabit lang yan dyan. Snap natin doon. It's blinking. So now, it is charging. Guys, yung battery niya nga pala, pagka natapos na yung kanyang pag-recharge, makikita nyo yan pagka steady na yung kanyang green. Hindi na nagpa-flash. So, pwede na natin gamitin to for about 3 hours ng continuous na pag-drill. So, dalawa yung battery kasama niya. So, habang ginagamit nyo itong isa, sinacharge nyo yung isa pagka lobat pa. So, kumuha ko ng case para sa kanyang mga drill bits. So, ang dami ko na naipon na drill bits. Meron pang concrete. Meron pang metal. Meron din pang wood. At meron din dito na pang ceramic. Ito mas matalas yun. This one, yan, makikita nyo yung point niya, pang ceramic yan. So, ideal to para sa mga tiles. Para hindi mag-break yung tiles pag habang dinigrill nyo. And also, ito kasama talaga doon sa package yung kanyang mga screw bits. So, meron siyang 4 na kasamang screw bits. Meron Phillips and may mga flat screw. So, nilagay ko lang siya dito para more convenient, hindi siya nalalaglag sa loob ng kanyang case. Tapos, meron din ako dito na nagamit ko na rin. This is a tech screw adapter. So, dahil nga cordless siya, makita ko ng bubong, nagtanggal ako ng bubong, gamit ko to, ang dali lang. Hindi na ako kailangan magpalipad pa ng habang extension papunta sa bubong. I can do it with this cordless impact drill.
So, ito na yung kanyang unit. So, hard plastic din yan. Rubberized plastic. Pare-parehas naman yung casing ng mga INCO brands. Yan siya. So, ito yung kanyang switch. This is clockwise, paigpit. Pag pinindot nyo naman yung kabila, paluwang, counterclockwise. So, kagandahan dito sa mga ganitong model is keyless na yung chuck nya. Keyless means wala na yung key. Tulad nito, pagka sa mga corded drill, meron pa siyang key na hinihigpit. Hindi katulad nito na pwede nyo siya higpitan ng paganto lang. Ganyan. So, paigpit, paluwang. So, in this model, meron siyang tatlong function. So, first function niya is yung kanyang drill function. So, ayan, nakikita nyo naman, meron siyang drill icon. So, ito yung regular na gamit natin na pambutas. Butas ng kahoy and mga steel. Yan ang function na gagamitin natin. Next naman, screw. So, pag mag-i-screw tayo, yan yung gagamitin natin. So, pagka nag-set tayo ng ganyan, ang ilalagay natin sa kanya, mga screw bits. And, ito yung lastly and most important, yung kanyang hammer drill. Yung iba kasing model na ganito is walang kasamang hammer function. Kailangan natin itong hammer function pagka ang didrillan natin ay concrete. Bali, meron siyang hammer function. So, yung drill bit niya ay pumupukpok dun sa wall, dun sa concrete para mabutas na to. Kailangan yun pagka concrete ang ating bubutasan. So, I'm going to show you the samples. Itong tatlong to, papakita ko sa inyo kung paano gamitin, paano gawin. Just a little bit. Okay, meron pa nga pala dito sa kanyang pag nag-screw function tayo, meron siyang torque settings. So, 1 sa pinakamabagal. So, mabagal lang yung kanyang ikot. Tapos, hanggang 18 siya. So, yan, mabilis na yan. Mabilis yung kanyang spin pagka tayo'y nagdi-drill. So, kailangan natin yun para hindi ma-overscrew natin yung mga screw na ipapasok natin dun sa material na ating dinrill para screwhan. Kasi pagka na-overscrew natin yun, masisira natin yung screw head ng ating mga screws. Okay? Let's drill something. So, sa pag-operate naman nito, napakasimple lang. Lagyan natin ang kanyang battery here. Okay, that's good to go. So, nasa center siya. So, nasa center siya. Hindi natin siya mapipindot. Pag nilagay natin siya sa drilling motion, there you go. Paluwang yan. So, dito, skip. So, that's the drilling motion. So, tingnan nyo, hindi naman siya mabigat. Napakadaling gamitin. So, let's put some drill bits on it. So, sa pag-insert ng bits, let's try this thing. This is for wood. So, para maluwangan natin yung chuck, lagay lang natin siya sa reverse. Ayan, lumuluwang siya. Then, we insert that. And then, lagay natin siya sa forward motion. Tapos, pindutin natin. Ayan, sarili na siyang sisikip. Or, we can do it manually. Igaganon lang natin. So, ayan, na siya. We are ready to drill. So, sa pagpapalit naman ng drill bit, we will do it reverse. Punta tayo sa reverse motion. Hawakan natin itong chuck. Ayan, tanggal na kagad siya. So, pwede na tayo magpalit. So, ito naman pang metal. So, skipan natin uli. Balik natin doon. So, inserted na siya. Guys, pagka ito nga pala ay nasa motion ng screw, hindi natin matatanggal yung bit. So, kasi ang pag-i-screw ay pwedeng pa-forward and pa-reverse. So, hindi natin siya matatanggal. Kailangan natin siyang iset sa drilling motion. So, yung drilling motion niya is for this one at saka this one, yung may hammer. Also, meron nga pala siyang dalawang
speed. So yung speed niya sa 2, mabibilis lagi yan. Tapos pag nilagay nyo naman sa 1, mas mabagal siya. Pagka sa 2, mabilis. Okay, see? Tapos yung kanyang torque, nasiset din yan. So now, before tayo mag-drill ng kahit ano, at lagi kong ini-emphasize, dapat lagi tayong mayroong safety. So we're going to use safety goggles. Para kung maputol man yung drill bit, tumalsik sa atin, hindi maapektuhan natin mata. Meron tayong eye protection. So first, we're going to drill on this wood. Medyo matigas to. So, ang gagamitin natin dapat dito ay drill bit na pang wood. So, yun lang din. Insert natin. Okay. Let's do your pulse in this. Tingnan natin kung gaano kabilis. So, nakalagay ito sa speed 2 drilling function. Okay, let's see. Okay, let's drill some holes. Yun lang kabilis. Done. So, as you can see, yan, kita nyo, true and true, nabutas siya. Sandaling-sandali lang. Diba? Now, let's try this on this metal. So, dahil baka lang i-drill natin, gagamit tayo ng drill bit na pangbakal. So, palit lang natin ito. Okay. So sa umpisa, kailangan lalagyan muna natin siya ng bend. Mabagal lang muna. Pagka sa metal tayo nag-drill. And then pagka nakahukay na siya ng kanyang pagpapasukan, saka natin siya overload. See? Let's try it more. Like that. So madali lang, di ba? Now guys, gawin naman natin yung kanyang screw function. So, palit tayo ng drill bit. Gamitin natin itong screw bit. So, try naman natin na screw itong may screws na to. These are wood screws. Lagay natin siya sa screw function na sa gitna. Okay. Tapos torque setting, lagay lang natin sa 11, pwede na yan. Pwede lang. So bagalan pa natin kasi medyo mabilis yung kanyang torque. Sandali lang, baon na siya. Narinig yung tunog, ibig sabihin, pasok na yung screw niya, kaya nagre-release na yung kanyang clutch. Hindi narinig niya yung clutch, ibig sabihin, sagad na yung screw. So hindi na gumagana yung kanyang screwing pagkasagad na yun. So try naman natin tanggalin itong mga to. I-reverse lang natin yan. Okay, 1. Sandali lang, tatanggal lang agad.
Huwag lang kadali. Screw function. So guys, try naman natin sa wall. Ito yung pinakamahirap. Ang gagamitin natin sa wall, concrete bit. Okay, pal tayo ng bit. This one, concrete. Para may pagsabitan nito, gagawa tayo dyan, yung dito. Ito yung gagamitin natin ng screw. Okay. Here. Lalagay natin siya sa hammer mode. Ayan, nasa hammer mode na siya. So, meron siyang hammer function. Speed setting sa 2. Okay. Kasya na siya. So, lalagyan natin ito ngayon. Box. And, tsaka natin siya screw. So now, meron na sabitan for this or hindi yata siya kakayanin doon, so wala. Nice, okay? So guys, now we have seen what this power tool can do. Dali lang, di ba? Kahit siguro mga asawa nyo ay kayang i-operate at gamitin ang power tool na ito. So, pag may papagawa sila sa inyo, pagawa nyo na lang sa kanila, kaya na nila yan. So meron ng mga nakakita nitong mga babae, mga 2 o 3 na sabi sa akin, maganda daw, magaling, tsaka parang kaya nilang gamitin. They were thinking to buy this for themselves and for their husbands. Papabutasan yata nila yung buong bahay nila. So all in all, this power tool is for every household and shops must have. The first ever power tool that you must have. Pwede naman yung mga corded one, mas mura yung mga yun. Mas maganda lang talaga yung cordless kasi it's easier to use, mas flexible siya. Yung nga lang, medyo mas mahal ito, double or triple the price ng mga corded one. But it is a good investment or better investment for the household and for the shops, itong mga cordless ones. So dito na natatapos ang video ito. Sana ay meron tayong bagong natutunan at bagong natuklasan tungkol sa video ito. At sana ay makatulong ito sa pagde-decide nyo, sa pagbili or sa pag-own ng power tool na kagaya nito. Tandaan, the first power tool that you must have is the impact drill. So this has been Sir Dan from Danz Garage, and as always, ciao! If you like this video, if you learned something and you want to know more, subscribe. Libre lang yan. And if you want to be notified of our latest videos and updates, click that bell button.